Election News Update. Alas 6:15 ang oras po natin po sa detalye ng ating balita. 7 kandidato sa Dagupan City lumabag umano sa campaign poster rules ng COMELEC. Para sa detalye kasama natin, Idol Matthew Pacheco. 104.7 IFM. Report. Bantay Balota 2025 Midterm Election. The RMN News Special Coverage. 7 kandidato sa lungsod ng Dagupan ang di umano'y lumabag sa mga panuntunan ng Commission on Election ng COMELEC kaugnay sa paparating na halalan. Nag-issue na ang COMELEC Dagupan ng mga notice dahil sa paglabag ng mga ito, partikular na sa pagkakabit ng mga campaign posters. Ayon sa COMELEC Dagupan, ikinabit sa mga puno, poste ng kuryente o di naman ay oversize ay tinakda ng komisyon ang kanilang mga poster. Bagamat hindi na pinangalanan, sa oras umano na matanggap ng mga ito ang sulat ay meron silang 3 araw para kusang baklasin ng mga posters na oversize sa mga wala sa tamang lugar. Samantala, posible namang maging election offense ito o alinsunod sa Fair Election Act sakaling hindi ito baklasin sa itinakdang palugit. Kasama mo mula rito sa IFM Dagupan, ito si Idol Matthew Pacheco. Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.